guys, bago tayo mag-start, shoutout muna natin itong kasama natin sa vlog tech na si Andy Rabino TV Tech Vlog. Pa-supportahan po natin siya. Shoutout din kay Mojajo Technics, ang electronic technician group na grupo namin. Founder po namin siya. And especially sa mga admin naming magagaling at nag-sponsored pa. Mabuhay lahat kayo dyan. Thank you sa inyong lahat. Guys, welcome again. Meron tayong isang dito, no? Drill na ito ang gamit ko. Kaya lang, in technician's way na wala kasing battery dati ito nawala na. So, meron akong nakuhang battery na i-modified ko na lang dito. Ito siya. So, kasi ito maganda ito, malakas. Ozito, may nakita akong Ozito model. And ito naman, Ryobi na battery. Lithium ion, malakas to, ibig sabihin. Ang problema na ito walang battery. So, may nakakuha ako na ito. Halos parehas. Nung sasalpa ko siya, hindi siya sayang naman. So, sabi ko, sa dalawang wire lang mapapatakbo ko ito. Tumatakbo ito na. Ito yung ginagamit ko lagi. So, may naputol lang. So, ikakabit ko ulit. Ngayong kakabit ko, papakita ko na sa inyo kung paano ko nagamit to. Etong battery na ito, madaming supply ito makita ko sa inyo, no. Ito rin yung niya, sayang may charger siya na sakto yan. So may charger, may battery na ako. So ito naman, hindi lang kasya may gap, hindi maisara. Ako nang bahala dyan. Papakita ko sa inyo kung paano ko nagamit. Yung mga technician, walang yan walang hindi uubra dyan pag uubrahin talaga namin yan. Ito, bago ko ikabit to, pakita ko sa inyo, madaming purpose to. Meron siyang ibang mga pinanggalingan gamit siguro. So, ang kukunin ko lang dyan yung checkin natin sa DC, no? Kita ba? No? Ito pag gumanon, hirap makita Kailangan nakakalangan pa Kailangan natin ng saglit lang naman yan. Yan. So, ito, ang kukunin lang natin, pinakaibabaw. So, 11.52, no? So, 12 volts. Say 12 volts na medyo nagamit na. Yan lang ang kukunin natin, linya. Kasi dito, meron pa siyang ibang purpose Yung, siguro itong battery nito, madaming pinagamitan pa. Ito, pag tinesting mo siya, meron siyang 3 volts, 3.8. So, sa magkabila naman, 7 volts. Siguro, ginamit nila yan sa light indicator or sa yung pag kinarge mo, pipindutin mo, makikita mo kung gaano yung charge. Tapos, dito naman sa isa siguro mo, mga 3.8 sa ilaw siguro yun. Pag pinindot mo ito, mayroong mga ilaw nang lumalabas. Doon siguro ang purpose niyan. Pero ang main nito, ito lang ang gagamitin ko. Itong 12 volts na ito. 11.52. So, say 12 volts yan. So, papakita ko sa inyo, no. Yun lang ang gagamitin ko dito. Kukunin ko yung 12 volts niya. Para magamit ko. Ito, nakikita nyo ito lagi kong ginagamit. So, mga pagkalas-kalas yun ang iingatan Pero hindi naman yun.
siya. Pabuksan natin. Yun, labas na ang bituka. Yan ang ano niya. Basa-basa pa. So, ito lang ang ano niyan. Dito lang nakalagay yung 12 volts niyan. 1, 2. Isang positive, isang negative. So, ito lang. Natanggalan lang ako niyan. Ito, dati. Ayan. Ang negative niya. Yan lang ang ginawa ko dyan. Then, konting talop. Yan na siya. Linisin natin siya. Pakita na natin yung paginaw kasi may silong naman yan. I have my phase of life's up and down, but face been kind, but I'm having few. Siya, nawala na yung ano, ay siya, nawala na yung aking face, ayun. Kainaman, nandiyan ko lang pala. So, ito, face na hinahanap natin. Lagyan natin face para maano lang siya, makapit. Yun. So, kung nilalagyan ng face, pati yung ito, pati ito. Itong wire. Sorry, pantanggal ng pag sa printed board, pag nilagay mong face, hindi siya kakapit eh. Yung mga katabi hindi kakapitan. Kanyang technique. So, where is my ano? Ito lang. Lagyan muna natin to ng ano, ng hinang para maganda. Ayan na, sanay na yung face. Ayan muna. Ngayon ko pa lang yata magagamit yung ano ko. Asan ang aking pang-ipit? So, may pang-ipit di ginagamit eh. Pungas. Dalawa yan. Hindi titino ko ngayon. Yan, dito. Lagyan natin yan. Full solder natin. Dikit ah. Kahit yung talsik, dumikit ah. Gawin na natin ito. Ito na, para mahaba.
Yeah, yun. So, yung isa naman, okay pa. Yun lang guys. Balik na natin. Balik ba yan? Double check. Bakit may basa-basa ito? Ano? So, palitan natin yung ano, screwdriver, medyo maliit. Ayaw pa rin. So guys, ito lang siya, no? Dalawang wire lang ang tusok. Parang ano lang to, parang nag-LS lang tayo. Hose, tusok, done. O yan, teka, hindi pa done kasi hindi pa natin natetesting. Yan. Yan lang yan, negative, positive. Oop, ganun lang na. Yung screw na ito hindi pa kasi baka mamaya hindi pa umubre. No, mamaya may palpak eh. Okay, so ito ito lang ang katapat niya, no? Tapos subuan na lang. Dalawang tape lang yan, hindi na siya mahuhulog. And then dito na siya, siyempre ganyan. Huwag na siyang pagkadamihan kasi pag naubos to, huhugutin din naman eh. Okay na, wala na kasi yung goma ko dito, may goma yan eh. Yan lang, okay na siya. Ito naman eh, hindi naman kagad mapuputol, hindi na siya lalaglag. Very smooth. So, kumpletuhin na natin siya. Ito guys, so. Okay. Last one. So guys, please subscribe and hit the notification bell. Thank you for watching. Okay, good.